Cycle House Mandaluyong. So hindi ko rin alam kung anong gagawin natin doon. So bahala na mamaya kung anong gagawin natin. May Cycle House Mandaluyong. So yung Cycle House, dito lang yung banda sa may Bonnie Avenue, sa may North Sikap, number 4 North Sikap. So ito yung kanto na yan, kakanan tayo, pasok tayo dyan. So yun na yung South Sikap, tapos dyan natin siya hanapin. Siya dito kung saan siya banda. So ang tanda ko lang ano siya, Brown Gate. So puntahan natin. Ito yung Cycle House. So dito yan siya sa tapat nung bahay restaurant, yung pinakadulo nitong kanto nitong North Sikap. Tapos ito, bago ka lumiko dito sa dead end, ito, so meron siyang rampa paakyat. So tulak mo na lang yung bike dito kasi mahihirapan ka. So ito nga, so hindi natin alam ang gagawin natin dito. So makita natin mamaya. So yung bike natin andun sa loob. Budget bike, Jaka bike. So last gamit natin November. So ang gagawin, so ito na yung gagawin. So kapalit tayo ng airport, tapos palit ng handlebar. So dun sa last ride kasi natin medyo sumakit yung balakang natin, so kailangan ko na medyo high rise ng handlebar. So yan, papalagay natin. Tapos papalit din tayo ng seat post, saddle. Sabay na din lead ng ating hydraulic brakes. Hello, magandang hapon ulit. So punta lang tayo ng Cafe Urban. So coffee ride tayo. So kakatapos lang natin magpaayos ng bike kanina sa may Cycle House dito sa Mandaluyong din. So syempre kailangan natin i-road test itong ating bisikleta. So ikot-ikot lang tayo saglit. Mabilis lang naman yung ikot natin, malapit lang naman yung Cafe Urban. So ito na yung ating bisikleta. So nagpalit tayo ng fork. So nag-install natin yung Saturn Skull na air fork. Tapos nagpalit tayo ng saddle na specialized saddle para syempre paghahandaan natin yung mga susunod nating mga epic ride. Okay, so mamaya pakita natin yung kabuuan nitong bagong itsura ng ating bisikleta. So gamit ni Mrs. yung ating folding bike na e-bike space. Tapos sahon lang tayo ng konti dito. Tapos suot ko nga pala yung merch na nakuha natin sa all out event, yung sinalihan natin last November. So yung speed run, so eto 013 yung number natin. Tapos nga pala practice mag disc pedal sa flip shoes para mas efficient yung bawat padyak.
Ito yung other way, papunta ng Cafe Urban. Nandito, ikot lang tayo saglit para medyo mapalayo-layo yung padyak natin. Pala, shoutout kay Ma'am Michelle at kay Sir Alvin ng Cycle House na Mandaluyong. So salamat sa pag-aayos ng ating bisikleta, sa pag-aasikasa sa atin kanina dun sa shop. So legit na legit yung area, so recommended yung bike shop. So hopefully lahat mabisita nyo yung Cycle House. Pumasok lang kami dito, binitbit lang namin yung bike para makapasok dito, para makapag-picture. So first time makapunta dito ni Mrs. Nathan ka? Okay, sige. Si Sir tumulong sa atin magbuhat ng bike. Sige, nandito tayo sa labas. So ngayon, dito na tayo sa loob kasi doon pa yung entrance, kasi dito sa dulo dead end, so hindi ka makakapasok kung hindi yung bibitbitin yung bike mo, or hindi ka dadaan dun sa dulo. So yung sunset dun yung maganda, yun o. So kung nandun ka banda sa area na yun, sulit na sulit siguro.